gobernador, mayor at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Magandang hapon, Central Luzon. Ayan po, alas 3 na naman. Oras na naman ho para sa ating balitaan. Kumusta ho kayo? Ngayong araw, ngayon ho ay Martes. Ay, Martes tuloy. Ngayon ho ay Huwebes. Naku, excited na akong bumalik ulit sa panibagong linggo. Anyway, ngayon nga ho ay Huwebes at ito ho ay siyempre November 11. Ako, 11-11. Ako, kumusta ho yung mga cart ninyo, mga karehiyon, mga kabalin, Sino na ho yung nag-add to cart dyan? May kilala ako, panayang add to cart napupuyat pa. Hinihintay yung mga sale, mga flash deal. Ika nga, anak ko. Si Kuyang Paulos, panigurado, meron yung mga 11-11. Mamaya, malalaman natin. Ngayon ho ay, ika nga, November 11 ho. At mainit yung panahon natin ngayon, lalong-lalo na ho dito sa ating ilang bayan sa Pampanga. Ramdam po natin yung init. Pagkagabi naman, madaling araw, magkalamig-lamig naman. Kaya ho yung mga kaibigan ho natin dyan na nag-aircon at nag-electric fan, dapat ho na kayo naman dapat magkumot din. Baka kayo ho ay ginawin at puso ho ang sipon ngayong panahon na to. At speaking of sipon, pag ikay sinipon, isang sintomas ho yan ng COVID-19. Kaya dapat wag ding baliwalain itong mga nararamdaman po ninyo. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ngayong hapon, narito ho yung mga malalaking balita na ating pag-uusapan at pagkukwentuhan. Ngayong araw po, ito ho, pagdating naman sa pagpunta sa mga malls, ayan, nabanggit ko yung 11-11, ayan, ay mga online, na pagsa-shopping. Pero may mga kababayan ho tayo na gusto yung physical shopping, yung nagpupunta mismo sa mga mall para ika nga, masukat naman yung pantalon, Naku, napakahirap kasi bumili ng pantalon, minsan online So, nagbabala ho yung ating Department of Health, na panatilihin pa rin yung pagsunod ho sa mga minimum health standards and protocols upang maiwasan ho yung posibleng COVID-19 transmission. Ito ho yung kasabay kasi ng pagbubukas nitong mga pasyalan at maging ng mga malls bilang paghahanda na rin doon sa Kapaskuhan dahil alam naman ho natin Christmas rush kung tawagin. Yan ho yung ibabalita sa atin mamaya ng ating kaibigang si Rainiel Pawit. At dito naman ho sa Mabalacat City, sinimulan na ho yung pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17. Ayan, yung mga menor de edad kung tawagin o mga estudyante. At idinaan ho yung kanilang vaccination site sa DepEd at sa mga youth center o yung kanilang vaccine rollout. Mamaya ho malalaman natin kung kumusta yung naging takbo ng unang araw ng pagbabakuna sa mga menor de edad at yung magiging mga walk-in. Balita natin,
merong mga walk-in dyan, tumatanggap na ano ba yung mga kailangang ipresenta upang sa gayon makakuha naman ng bakuna. Etong mga taga-Mabalacat, yan ho yung ihahatid naman sa atin ni Kuyang Paulo Santos maya-maya lamang. At ito naman, magandang balita para sa mga Fernandino. Ito ho sa siyudad ng San Fernando, dito sa Pampanga, bumaba na ho sa 77 yung bilang ho ng aktibong kaso ng COVID-19. Batay ho yan sa kanilang pinakahuling report. Kung mapapansin ho ninyo, sa mga nagdaang buwan kasi, laging 3-digit yan, yung bilang ng active cases. At ngayon ho, 77 na lamang. Patuloy na ho yung pagbaba. Kasabay naman ho yan ng patuloy naman ang pagtaas ng bilang ng mga tumatanggap ng bakuna kontra COVID-19. At ito, naku, mainit na usapin ho ito, mga kabalin, mga karehiyon. Ito ho yung substitution, hindi sa basketball. Substitution, Choy-choy for Ray Bravo. Hindi ho sa basketball, mga karehiyon, kung hindi po sa eleksyon. Ang COMELEC ho sinasabi na bagamat na pwede ang substitution sa ilalim ng batas, dapat naman daw or napapanahon na para pag-aralan at lagyan ito ng regulasyon upang sa ngayon hindi maging prone sa pang-aabuso. Yan po yung tatalakayin natin mamaya at may report po dyan ng ating kasamang si Rainiel Pawid. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Ang host si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan para ho sa ating mga unang sa unang balita. Ito, makakasama ho natin si Rainiel Pawid na tinutukan yung sitwasyon sa mga malls dito sa ating lalawigang Pampanga at maging sa ibang lalawigan dito sa Central Luzon. Rainiel, kumusta? Nakapamasyal ka ba? Nakapag-malling ka ba sa mga nakaraang araw? At ano yung mga sitwasyon na nakita mo doon sa mga malls? Kasamang Justin, magandang 11-11 nga sa inyo ngayong araw. Ngayon nga, kahit na sikat yung online platform, shopping platform na yan, dahil sa pagluwag o bahagyang pagluwag ng mga quarantine restriction, ay dumagsa na nga ito nga mga kababayan natin sa ilang mall dito sa ating rehiyon. Kung may papakita natin ngayon sa ating screen, yung mga nakuhanan kanina sa isang mall sa San Fernando, Pampanga, tila back to normal na nga ang sitwasyon sa loob ng mga shopping mall. Ngayon, kasama Justin, kung maitatanong mo kung sino-sino nga ba yung mga nakita natin doon, parang all walks of life ng lives na ngayon nandun, parang si mama, si nanay, si tatay, lolo't lola, at maging ang mga bata na pangunahing pinoprotektahan noong kasagsagan ng COVID, pwede na rin ngayon sa mga mall. So kasama Justin, may nakita rin tayo kanina ng mga buntis at ilang mga senior citizen. Ngayon nga dahil ibinaba sa Alert Level 2 itong quarantine restriction dito sa Pampanga at maging sa ilang bahagi ng Central Luzon gaya na lamang ng Tarlac at Olongapo City or Zambales ay bahagya na nga pupunta itong mga kababayan natin sa mga pasyalan at maging sa mga mall. Ito na ngayon yung ikinabahala at binigyan paalala naman ng Department of Health na sa kabila nga po ng bahagyang pagluluwag ay huwag nating isantabi itong mga itinakdang minimum health at safety protocols dahil hindi pa po tapos ang pandemya at nagbabadya pa rin yung posibilidad ng COVID-19 transmission. Kasama dyan. Tama Rainiel, nabanggit mo yung pagpunta sa mga malls at ganun nga, napakadaming tao. Minsan naman ho kasi gaya nga nung nakakausap nating mga nagpupunta rin sa mga malls, At tayo mismo ako, aminado ho ako minsan na ako nagpunta dito sa mall malapit sa amin at nabanggit ko yun kamakailan lamang dito sa aking programa. Minsan kasi meron ka nang tinatawag na quarantine fatigue, yung ayaw mo na masyado yung nananatili sa loob ng bahay. Gawa ng siyempre magdadalawang taon na lamang o magdadalawang taon na nga na ikaw ay nakakulong. So, para naman makakita ka, alam nyo kasi yung socialization, bahagi din yan ng buhay ng tao, according to the experts. Pero ito Rainiel, bagamat pinayagan na nga yung pamamasyal, ano ba yung mga striktong, o kung strikto nga ba, itong kailangan gawin o kailangan sundin ng ating mga karehiyon na magtutungo sa mga malls dito sa Central Luzon? Dito nga sa mga napuntahan nating malls, specifically sa San Fernando, let's comment naman din yung ilang mall management doon sa kanilang pagpapatupad pa rin
nitong health at safety protocols sa bukod doon sa mga paalala kasama Just Tip, doon sa mga nakakapaskil doon sa kanilang screen na nakapalibot sa buong mall. Yung mga guard nila ay all out din no sa pagpapakita ng placards at saka doon sa daloy ng tao. So pagpasok pa lang ng malls, meron ng thermal scanner at maging ang iyong mga personal details or yung iyong health declaration form na tinatawag ay kailangan mo ng lagdaan doon pa lang sa entrance ng mall. At para naman po doon sa mga kaibigan o mga kasamahan natin na teki-teki na dyan, maaari nyo rin pong gamitin yung mga cellular codes para sa contactless QR code contact tracing. So, mas pinapayo po nila na gamitin nga ito. Total lahat naman, halos lahat naman ay inclined na rin dito sa paggamit nga ng mga iOS o Android phones. So, download nyo lang po any scanner sa inyong app at applicable naman po yung kanilang QR code na settings doon. Maging kasama Justin, yung lahat ng mga pasilidad, lalong-lalo na yung mga CR, yung mga comfort room, no? Nagtalaga na rin ng mas pinaigting at mas maayos na washing area para na rin sa madalas na paghuhugas ng kamay. And of course, all over the mall, may nakita rin tayo mga alcohol dispenser kasama Justin. Rainiel, nabanggit mo yung contact tracing. Kasi marami sa ating mga kababayan minsan iniiskipan na ito. May mga malls talaga na hindi ka papapasukin kung ikaw ay hindi maglilista. No? Ang problema naman, minsan, yung ballpen na ginagamit, ginagamit ng lahat. So, sinasabi ng mga experts, no, payo ho, pwede kayong magdala ng ugaliin ninyong magdala ng sarili nyong ballpen ngayong panahon ng pandemya. Dahil para hindi rin naman syempre, yung isang ballpen dati doon, lahat ng pumapasok sa mall, kadalasan ginahawakan yun. Mabuti kung nadi-disinfect, pero gayon pa man, it won't hurt. Ika nga, kung meron kang sariling ballpen, para din dun sa tinatawag na pag-iingat sa banta ng virus transmission. Pero Rainiel, ito, natanong mo ba yung ating mga kababayan na nagpunta sa mall kung sila ba ay natatakot? Or may mga considerations ba sila prior to visiting itong mga malls? At hindi lang itong mga malls, yung pinag-uusapan din natin. Maging yung mga pasyalan ngayon na alam natin, magpapasko, andyan na yung pagbubukas ng iba't ibang lugar pasyalan, mga pailaw na magaganda, mga pagkain, puto bongbong at bibingka everywhere. Kung ano daw yung kanilang konsiderasyon bago tumungo sa isang lugar at ano din yung pinapayo ng mga eksperto para naman sa mga pupunta sa mga lugar pasyalan. Kasama Justin, bawat paglabas, hati naman yung sa loobin talaga nitong ating mga karehiyon. Ang ilan sa ating mga nakapanaya, ang sabi nila, it's for an essential travel daw or essential visit. Ngayon, tinanong natin kung bakit essential yung pagpunta sa mall. May ilan sa ating mga kababayan na ito yung mga balikbayan na sinasamahan yung kanilang yung mga kapamilya ng mga balikbayan doon sa government express services. Kasi sa mga mall na rin na yung parang one-stop shop ng mga sa OWA, DFA appointments. So yun yung dahilan ng ilan. At kasama pa doon sa mga essential visit nila ay yung pagbili na rin ng mga gamot at paggawa ng errands nila, yung mga grocery shopping at bumibili ng pagkain. Yung ilan naman, makikita natin talaga na for parang pastime nila, pampalipas oras. At yung iba naman ay talagang pumunta dahil nga nainip na sa mahaba, almost 2 years na pagkaka-embargo o pagkakakulong sa kanilang mga bahay. Ngayon kasama Justin, nakausap natin yung City Health Officer ng City of San Fernando, Pampanga, si Dr. Caloy, at kanyang ipinaliwanag sa atin na yun nga, paalala pa rin na yung mga minimum health standard gaya ng pagsusot ng mask at nakakaligtaan na nga ng ilan na minsan binababa na, ay huwag naman daw sana. At pinausap naman natin yung isa pang psychological expert, yung nabanggit mo kanina na motion fatigue o itong quarantine fatigue, understandable naman daw. Let's not invalidate their feelings na kung gusto nilang lumabas. Pero gaya nga ng sinasabi nila, collaborative na paghikayat sa atin ng mga eksperto, na huwag sana nating kaligtaan itong mga dapat kang gawin na paghuhugas ng kamay, mag-alcohol, at ang DOH nagpaalala na kasamang Justin, wag na po natin isugal pa
yung ating kaligtasan dahil nga pag pumunta ka sa isang lugar na maraming tao, ito na nga yung possibility na at malaki yung chance na magkaroon ng COVID-19 transmission. Hindi man ikaw yung mahawa, posible ikaw yung makahawa dahil hindi mo naman alam kung carrier ka ba nung coronavirus disease hanggat hindi ka nagpapatest. So ngayon kasama Justin, kahit nga daw may mga essential activity, limitahan at gawing strategic pa rin umano yung plano o yung pagpunta sa mga mall. Ng solo, kung hindi naman talaga kailangan, kasama pa yung mga bata na walang bakuna, ay pinapayuhan po na mag-stay at home muna kahit paano. Rainiel, nabanggit mo kanina na nakausap mo si Doc Kaloy Mercado nitong City Health Office ng San Fernando. Nabanggit ba niya yung plano ng syudad kaugnay ng face shield? Kasi kung matatandaan mo, kahapon na ibalita rin natin dito sa ating programa yung naging move ng Kapas Tarlac at yung lungsod ng Tarlac mismo na wag nang ipasuot o pwede na hindi mandatory, hindi na kailangang magsuot ng face shield kung ayaw naman nila sa mga pampublikong lugar, maliban na lamang dito sa mga pagamutan, mga clinic at saka yung iba pang medical facilities. Pero sa Ciudad San Fernando, Rainiel, ano yung nabanggit ni Doc Kaloy sa'yo? Meron ba? Kasamang Justin, as of now, wala pa sila nung kanilang local guidelines pagdating dyan, kung aalis sila ba. So, sa mga kababayan po natin, Fernandino at Fernandina, pagpatuloy pa rin yung pagsusuot ng face shield at face mask. Ngayon, yung face shield specifically kasamang Justin, gaya nga lang nabanggit natin ng mga nangakaraan pang balita, dito sa Pampanga, parang meron tayo ng One Pampanga policy. Ibig sabihin, lahat ng pinapabang polisiya pagdating sa health guidelines ay tinutugma natin sa National IATF at hinihintay na lamang natin yung provincial na magbaba dito. And as of now, wala pa rin namang ibinababa kaugnay ng pag-aalis ng face shield, gaya na lamang sa ibang lugar, gaya nga nung nabanggit mo, sa Capas at sa Tarlac City. At maging sa ilang bahagi ng Zambales, hindi naman sa binabawalan nila na huwag magsuot ng face shield, pero ang sa kanila lang, ang pinakamainam daw ay basta mayroong face mask at sundin ang physical distancing. Kasamang Justin. Okay, maraming salamat, Rainiel. Pero bago ako magpaalam sa'yo, babasahin ko muna itong mga komento rin ng ating mga netizen na nanonood ngayon. At tinanong kasi natin sila, Rainiel, kung ano nga ba yung masasabi din nila pagpunta sa mall, ano yung gawain. Ayon ho kay Leslie Galicia Miranda, always wear your face shield and face mask. Pag bebame ang kang face shield, lapitan na kaning guard. Ito daw ho yun na nga nangyayari sa mga mall, based sa kanyang experience. Maraming salamat po, Ma'am Leslie. At ito naman, si Angie Malyari. Ito, Rainiel, magugustuhan mo itong sagot itong ating karihiyan na to. Mungunang dealing protocol, munta ka mall, dapat atin kang pera. Maliban siguro sa face shield at saka sa face mask, importante rin talaga yan. Ay kung wala ka naman yung pambili, baka naman masira yung lakad mo at sayang naman kung wala ka rin bibili, magpupunta ka ng mall, baka naman COVID lang ang naiuwi mo. So wag na lang din ho, ayan naman. Sabi naman ni Mitch Lee, dapat dadalhin mo sa isang toy store at dun sa sikat na fast food restaurant yung anak mo dahil manggugulo daw pag hindi mo sinama sa ganong mall. Ito yung mga katuwang sagot. Pero may mga kaibigan din tayo, gaya na lamang ni Aurora Velasco na nanonood din ngayon, hindi pa daw siya nagpupunta ng mall sa nakalipas na 2 taon. Alam mo, Rainiel, meron din talagang mga katulad ni Ma'am Aurora na nagiging maingat at kung may alternatibo naman, sinusubukan nila yung alternatibo upang sa gayon hindi na kailangang i-expose yung sarili nila sa labas ng bahay, gaya ng mga malls at mga public places. Pero ikaw ba, Rainiel, nakapag-bowling ka na ba sa mga nakalipas na araw at kumusta ang yung naging experience? Nung nakaraang linggo, kasamang Justin, nagpunta ako sa SM Central sa Olongapo City. So, I was there and then I was also observing yung daloy ng tao. And then, good thing talaga na, yun nga, yung mga guard talaga, well-trained sila ngayong pandemic doon sa mga gagawin sa loob ng malls. Kasi, just by mere na itataas ko pa lang yung face shield mo, tama, isa nating kariyon, nakasita na agad, Para sa akin, okay po yan, wag po tayong maiingi lang sa ilang mga tao na patuloy na inaalis nga itong konsepto ng pag-iingat
sa bawat isa sa atin. At ang maganda pa kasamang Justin, no, yung ilan sa ating mga kababayan ay talagang pupunta na lamang sa mall para nga gawin yung kanilang mga errands o yung kanilang mga essential na activity. Pero kung po talaga na wala naman talagang gagawin na makakadagdag lang tayo sa sikip at sa banta ng COVID-19 transmission, siguro ay pagbigyan na natin yung bawat sarili natin o yung buong komunidad natin na makaalpas muna ng medyo mas maganda-ganda pang sitwasyon dito sa nararanasan nating pandemic. Kasama Justin. Real pa, huling tanong na lang, dyan sa yung pagpunta mo ng Olongapo, naku, tinamaan. Yung pagpunta mo ng Olongapo, Rainiel, alin ang mas maraming tao? Yung dito sa Pampanga o sa Olongapo? Kasi may mga nagkasabi, hindi po naman po lingid, kay Baluan tamong Kapampangan. Yung mga Kapampangan doon kasi mahilig talagang lumabas, mahilig mamili ng damit, mapoporma, mahilig kumain. So kakain sa labas, no? Sa iyong observation, bilang isang nagpunta sa Sagapo, saan mas yung movement ng tao, saan mas marami? Dito ba sa Pampanga, yung mas punuan ba yung mga resto, yung mga mall? O maging doon sa Olongapo, ganun din ang sitwasyon? Halos pantay lang kasamang Justin, no? Kung makikita mo na talagang pre-pandemic na yung sitwasyon sans face mask lang. No? Siyempre, noong mga panahon na walang pandemic, wala talaga tayong face mask. Pero ngayon, kung makikita mo, parang back to normal na. Back to the usual grind nga, sabi nila. Lalo na't ngayon magpapasko. So, doon sa Olongapo City, ang nagiging sitwasyon naman kasi kasamang Justin, halos lahat ng taga-Zambales, yun yung bumababa. Kasi parang naging malling central na nila itong syudad ng Olongapo. So, ang mga daloy ng tao mula Zambales and even Bataan ay pumupunta rin doon. No? Dito naman sa Pampanga, of course, we all know na sa San Fernando pa lang na almost higit 5 na yata yung malls natin dito. So, expect natin na yung nagsanong nung tao, medyo madidisperse dyan, mahiwa-hiwalay. Pero dito sa San Fernando, makikita natin yun sa mismong central natin, no? Sa mismong Central Business District, ay nagsana rin, pati mga bata, no? Even nakita ko kasama Justin, 1 to 5 years old, may dala pang bote ng gatas, talaga namang inilalabas na. Okay, maraming salamat, Rainiel Pawid. Magpapaalam na ako, baka matanong ko pa kung sino yung kasama mong nag-mall sa Olongapo. Mag-iingat ka lagi, Rainiel, at huwag mong kalimutan yung pasalubong mo sa ikay napasyal muli sa mall. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan mga karihon, narinig po natin yung binabanggit nga ng ating kasamang si Rainiel Pawid. Sinasabi ho ng DOH, no? Iba yung pag-iingat naman din ang kailangan sa tuwing tayo ho ay lalabas ng ating mga tahanan upang mamili o gawin yung mga kailangan nating gawin gaya ng pagbabayad ng mga bills and mga utilities. At samantala ho sa iba pang balita naman, gaya ho ng nabanggit ko dito sa syudad ng San Fernando, bumaba na ho sa 2-digit mark yung binabantayang kaso ng COVID-19, yung active cases ho ito. At tuloy-tuloy na rin ho yung kanilang ginagawang pagbabakuna, kasabay ho nung sinasabing downward trend na yan. At para ho malaman natin ang sitwasyon ng COVID-19 dito sa syudad ng San Fernando, narito po ang detalye ng balitang yan. Sa nakalipas na 2 buwan halos naglalaro sa 500 hanggang lampas 1,000 ang bilang ng active COVID-19 cases sa City of San Fernando, Pampanga. Subalit nitong November 7, bumaba na ito sa 2-digit figure at naging 93 cases. November 10 ang bumaba pa ang kaso sa 77. Una nang sinabi ni Mayor Edwin Santiago na malaking susi sa pagbaba ng kaso ay ang maigting na pagpapatupad ng minimum health protocols. Naging maayos din daw ang proseso ng pagtukoy at pangangalaga sa mga COVID patient. In kakatamong response kiti Ciudad San Fernando, lalo na matatagya pa, ma-overwhelm in control ya pa in healthcare, health system tamo po kiti. Bumilis na rin ang kanilang COVID vaccination rollout na makailang beses ng pinuna mula sa registration process hanggang sa bugso ng tao sa mga vaccination site. 75.32% ng kanilang eligible vaccine population ang nabakunahan na ng unang dose. Katumbas ito ng higit 182,000 na Fernandino at Fernandina. Higit 135,000 naman ang fully vaccinated na. 56% ito ng 242,102 na dapat mabakunahan upang makamit ng syudad ang herd immunity.
Patuloy rin ang vaccination drive maging sa ilang college student bilang paghahanda sa limited face-to-face classes. Ongoing ang bakuna kontra COVID sa mga buntis. Samantala, November 10 din ay walang naitalang COVID-related death sa lungsod kung kaya't nananatili sa 323 ang kanilang COVID death tally. 10,832 naman ang recoveries. Patuloy namang pinag-aaralan ng usapin ng pag-aalis o hindi na paggamit ng face shield sa siyudad San Fernando. Rainiel Pawid, CLTV News. Ayan ho mga kabaril, mga karehiyon, nakita ho natin bumababa na yung bilang ng active cases ng COVID-19. At least dito sa San Fernando kahapon po naiulat natin sa bayan naman ng o yung dalawang bayan naman sa 17 bayan sa Tarlac province ay merong zero active case. Naway magtuloy-tuloy na ho para maging masaya naman ang ating Pasko. At syempre paano ho yan magtutuloy-tuloy? Syempre patuloy na roll out ng bakuna at on our part naman syempre, gaya nga ho ng napag-usapan natin kani-kanina lamang, huwag po natin kalimutan yung pagsunod ho sa mga health and safety protocols tuwing tayo ay makikihalubilo o lalabas sa ating mga tahanan dahil alam naman ho natin, hindi natin maiiwasan yung paglabas, lalo na kung kinakailangan naman. Pero at least, pagpanatilihin pa rin ho natin yung pag-iingat, gaya ho ng nabanggit ng DOH at ni Dr. Caloy Mercado ng City Health Office ng San Fernando. Marami pa hong malalaking balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Pero sa puntong ito, silipin muna ho natin ang lagay ng trapiko dito ho sa may kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue. Partikular na ho doon sa may bandang Bacolor, yung boundary ho ng Ciudad San Fernando at Bayan ng Bacolor. Ito ho yung nakikita ninyo ngayon sa inyong mga screens. Ayan ho yung sitwasyon ngayon dyan. Medyo maluwag pa at walang traffic. Yan, may mga dumadaang tricycle pa. Naku, mag-ingat ho kayo. Medyo mabilis ang mga sasakyan dyan sa ating mga kaibigang motorista. Tiyakin lamang ho na ligtas din ang inyong mga sasakyan bago bumiyahe para hindi rin kayo maabala at hindi makapang-abala ng iba. Marami pang maiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
malapit na. Handa na ba kayo mga karehiyon sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at ngayon ho kasama natin Central Luzon, Kuyang Paulo G. Oo, bago kayo mag-shoutout at tumungo dyan sa bit-bit mong balita, basahin ko lang muli yung iba pang comments ng ating mga kababayan, ng ating mga karehiyon. Na naitanong natin kasi kung ano ba yung kanilang ginawa nung sila ay nagpunta ng mall o sila ba ay nakapunta na ng mall dahil nga nagpaalala itong DOH, no? Kaugnay ng mga protocols na kailangang sundin. Lalong-lalo na ho, alam natin, holiday season, ano? Ito, basahin ko. Sabi ho ni Pineda, may kapag-mall na ako po pero ko abeteng anak. Lalo na po ngayon, wala ko pong pera. Talaga. Naku, mahirap ka naman kasi. May hugot, kasi ding anak ka Kuyang Paulo, Kyle, bil mo ko, bil mo ko niyan, bil mo ko nun, Pagchemenurula. So, si Sean Pamintuan. Hi, Sean, kumusta ka? Face shield, kailangan pa din ng face shield. Tapos, kung meron kang kids, dapat HAVS, parental guidance. O dapat may guidance ng magulang, sabi ni Sean Pamintuan. Yan ho yung... tapos naman, ito, si Ana Grace. Sabi ni Ana Grace, kung manuki kang anak, dalami ang vaccination card mo. Tangkay, face mask, ang pang face shield. At saka respeto na ka rin aliwang pengari. Nung edan naman pa, buring dalaking holding anak da. Nung eko mama ko, edan ako pa, mama ko, o enako mak, enako pa, hanapin. So, yun ho, may vaccination card. And speaking of vaccination card, ito, Paulo G, dyan sa Mabalacat, itong mga edad, 12 hanggang 17, mga bagets, magkakaroon na ng vaccination card matapos nga magkaroon ng rollout dun sa unang batch nitong minor de edad na binakunahan dyan sa Mabalacat. Ilan ba yung napabilang dun sa unang batch ng vaccine rollout at kumusta yung naging kondukta ng bakunahan dyan sa Mabalacat City, Paulo? Ako, dami nakangiti, Justin. Shout out dyan sa mga Mabalakenyo na yung mga magulang, Justin, talagang inabangan ito hong rollout ng 12 hanggang 17 anyos na age bracket. At sa paunang bugso, mula ho dito sa Doña Asuncion Lee Integrated School. Hindi kalayuan yan, Justin, dito sa City Hall. Yun, mahigit 100 ho, 106 to be exact, no? Yun hong mga nabakunahan na ho nitong para ho sa mga kabataan. Kasi mga kaibigan, yung mga magulang dyan na nagtatanong, ano bang klaseng bakuna ang ibibigay sa aming anak? Kasi unang bago maibaba ho itong guidelines, yung pangamba din ho nitong mga magulang na, teka, kumusta muna yung kondisyon ng aming mga anak? Kailangan pa ba ng medical certificate? Ano ba yung mga requirements? Sa paunang impormasyon na binigay nga ng DOH, Justin, bago pa ma-roll out nito nung unang linggo nitong November at pati nung October, alam ko merong mga ceremonial na Pero sinasabi ng DOH talagang mag-allocate ho sila ng supply ng bakuna dito ho sa brand ng Pfizer at saka Moderna na dapat lang dito ho sa age bracket na 12 to 17 years old. Ngayon, yung mga nagtatanong ho sa amin, kumusta yung naging unang bugso, yung 100, magandang balita, yung adverse effect, hindi na wala naman hong
naitakbo sa ospital. Pero yan din, Justin, ang nahalata. Ano, yung mga nagbabantay na magulang, kahit yung, sabihin mo na doon sa isang pamilya, merong dalawang pwede na, napasok doon sa age bracket na yon. May mga magulang talaga na nag-iiwan ng unahin ko muna yung panganay ka. Pagka hindi masama ang tama, saka na lang pipila ko yung isa. Ang hirap, Kuyang Paolo, ang hirap naman palang maging panganay kung ikaw yung pero ito naman ika nga gaya ng nabanggit ng mga eksperto, baka isipin din ng ating mga kababayan may masamang tama itong bakuna, wala namang ika nga yung side effect kung tawagin. Yung iba linalagnat, yung iba sumasakit yung ulo, yung o kaya sumasakit yung braso, kagaya ho ng ibang bakuna na tinanggap natin nung tayo ay bata, at hanggang sa pagtanda. Ganon din ho yun, at sabi nga ng mga eksperto, itong adverse effect na ito, kumbaga maliit lang ito kumpara dun sa kaya kang bigyan ng proteksyon laban naman sa nakamamatay na COVID-19. Pero Paolo, nabanggit mo mga magulang, may mga nagtatanong o baka nagtataka itong ating mga kabalen, mga karehiyon. Requirement yan, tama, ng DOH, at ng LGU na dapat kasama ang magulang. No? Kung naka-abroad ka, Kuyang Paolo, itong magulang o di kaya naman nagtatrabaho at hindi makaliban sa trabaho, sino ang pwede? Pwede bang guardian, tito, tita, o kaya naman nakatatandang kapatid na hindi minor de edad ang sumama doon sa magpapabakunang bata? Ayan, napakahalaga ng tanong mong yan, Justin, lalong-lalo na doon sa mga nanonood ngayon sa atin, nakasubaybay at meron kong anak na pasok dito sa age bracket na to. Meron dapat consent ng magulang at kung wala yung mga magulang na nasa abroad at abala at guardian lang talaga ang pwedeng umalalay, Justin, kailangan ng SPA o yung parang special power of attorney na pwedeng makipag-coordinate ho sa barangay dahil isa ho rin sa pinakikitunguhan daw ng lokal na pamahalaan ng Mabalacat, gastos din naman ito kung pupunta ka pa sa abogado at kukuha ka ng SPA, Justin, kukuha ka na lang ng Certificate of Indigency, at meron daw special na tanggapan mula sa City Hall na mag-a-accommodate naman ng mga kababayan natin o lalo na yung mga bata na wala yung kanilang magulang o maging yung mga orphan na kung tawagin bilang lubos. Ano pa yung mga dokumento na kailangan naming presenta? Rin Kapampangan, ihahanda. Ito hong birth certificate. Bakit mahalaga ang birth certificate? Mga kaibigan, dito ho nila tinitingnan kung talagang lehitimong pasok po yung isa hong benepisyaryo ng COVID-19 vaccine. Kasi baka maligaw din dyan si Choy Choy. Alam mo naman, baby face yan. Pero hindi na minor de edad yan Hindi na minor de edad yan, Justin. So yun talaga yung verification process. Ngayon, ang strategy naman nitong department o itong mismong health department, city health office ng Mabalacat, para less gastos, kinomisyon na nga, nakipag-coordinate na rin sila dito sa Department of Education, itong Mabalacat Division, na mismong eskwelahan na, Justin. Ilang eskwelahan ba dyan sa Mabalacat City kamo? Ito hong public school, nasa 58 po yan. Na inside community, nandiyan na sa loob ng komunidad. At sa private school naman nasa 20. At ang buti naman nito, Justin, yung mga taga-subaybay mo, may matutuwa dito. Ewan ko lang kung matutuwa yung mga teaching personnel. Kasi kasama din sila doon sa mismong rollout ng bakuna at yung verification process doon sa registration, mga kaibigan, sila naman pong hand-in-hand yung kanilang koordinasyon sa City Health Office, Justin. So, ang laking lamang, ang laking ginhawa doon sa mga enrolled na estudyante na dito sa mga eskwelahan campus ng Mabalacat City. Ngayon, ang tanong naman sa atin ng ating mga followers, Justin, paano naman yung mga Mabalaqueño na nag-aaral sa ibang bayan? Kaya dito yung mga nag-aaral sa malalaking universidad sa Angeles City, tawiran lang naman yan, boundary lang mga kaibigan. Anong gagawin namin? Meron naman itinalaga na lugar para naman sa inyo doon pa lang sa registration process. Ito po tinatawag nilang Local Development Youth saan yan? Makipag-coordinate po kayo sa inyong barangay para malaman nyo po kung ano yung proseso ng registration doon. At meron itinalagang 2 vaccination site para doon sa mga taga-Mabalacat pero
enrollee naman o naka-enroll sila sa ibang bayan, no? Ito hong Dao vaccination site at yung Kamatsile. Maaari ho silang magpabakuna doon, Justin. Kuyang Paulo, nabanggit mo na may tie-up nga sa mga eskwela. Ibig sabihin ba nito kung halimbawa ako'y nag-aaral o yung meron akong kapatid na mas bata na nag-aaral dyan sa Dao Central School, no? Yung elementary school dyan sa Dao, doon din ba sila tutungo para magpabakuna? Ibig sabihin kung saan ka nag-aaral, doon ang vaccination? O may mga piling eskwelahan lamang kung saan idinadaos o may mga piling sites, no? Kung saan idinadaos lamang itong vaccine rollout para doon sa mga edad 12 hanggang 17 dyan sa Mabalacat. Sa ngayon, Justin, meron silang mga ikinakasa na mga estratehiya na maaari din namang maging lugar para sa lahat nitong mga estudyante, no? Pero so far, ang original plan talaga i-maximize yung mga campus, no, yung mga pasilidad ng mga eskwelahan gaya ng mga private school, kasi mas mapapadali daw, Justin, yung proseso. At yung commitment kasi, Justin, kunwari nag-allocate sila ng bakuna na ganito karami. Ang pinaka-problema dito, lalo na pagka kabataan, nangyayari daw yung biglang pag-urong, no? So kung yan nakaantabay at nakaschedule talaga at may koordinasyon mula ho sa mga guro, at alam naman natin pagka estudyante, kada section, kabisado ni ma'am kung sino yung kanyang mga estudyante. So, ang original plan, Justin, sa pag-roll out nito, sooner or later daw, mas malalong magiging malawakan. At ang target nila, Justin, sa initial na master list na nakuha nila nasa 30,000. So, lahat nitong 58 na campus, na public school at 20 private school ay magpa-participate dito at gaya ng tinatanong mo doon sa kanilang mismong campus. Kuya Paulo, yung pinuntahan ninyo kanina, itong pinapakita natin sa ating video, saan lugar to? Malapit yan sa Barangay Lourdes, hindi ka layuan dyan sa City Hall, Justin, at malapit dito sa Severa Subdivision. Yan, yung mga nakikita mong estudyante, karamihan dito sa mga na-interview namin ni Big J, sinasabi, wala na, parang kurot lang pala, parang tagat lang. At alam mo, yung nagiging katuwaan nitong mga magulang, sa wakas daw, mauutusan na daw nila yung kanilang mga anak na lumabas, dahil, mga kaibigan, totoo, nakikita ho natin yung ilang pong magulang na pinoprotektahan at hindi ho pinalalabas yung kanilang anak dahil dito nga, vulnerable ho sila sa nakakatakot na virus na to. Pero sabi nga nila, eto sa wakas, makakalabas na kayo at yung pinapangarap nila, Justin, sana raw maisama na rin itong mga campus dito sa Mabalacat para ho dun sa face-to-face classes. Pero Kuya Paulo, ito ay first dose pa lamang, syempre, at paano ang magiging proseso nung second dose? Same process pa din, kailangan pa din na kasama yung magulang kahit na meron ka ng vaccination card na natatakan ka na ng first dose? Alam mo, yung parehong process pa rin kasi kaya nire-require daw talaga ng DOH na nandun yung magulang, Justin, is yung bukod sa, alam naman natin, yung classification ng ating quarantine, paiba-iba, at yung paglabas talaga ng mga kabataan, magarantiya na doon muna sa campus sila pupunta. Alam mo naman, Justin, kapag yan nakawala at matagal na silang hindi lumalabas, baka saan pa gumimik yung mga yan at saan pa mag-stroll at dyan sa binabanggit mong pagmumoling, nakikita na natin yan, dami ng mga kabataan na ayun, pakape-kape, patambay-tambay. Mga kaibigan, yan ang kinakatakot ng mga eksperto. Lalo na Kuyang Paulo, kung yan magkakakilala o magkakabatch o magkakaklase, siyempre kung magkikita yan, pagkatagal-tagal, magkakaibigan yung mga yan, naalala ko tuloy nung kabataan mo alam ko, mabait kang estudyante, sabi ng mga naging teacher mo. Eto, meron din akong teacher na bumati sa akin ngayon. Sabi niya, sana ituloy pa rin ang health protocols, lalo na ngayon magpasko. Si Ma'am Raida de Jesus, teacher ko ito nung ako'y grade 1. At napakabait ko na guro nito. At hanggang ngayon, may connection pa rin kami. Ayan, Ma'am Raida, maraming salamat po at nanonood kayo. Ayan, Kuyang Paulo, panghuli na lamang, itong walk-in
Mayroon ba? Kasi may mga nagtatanong, pwede daw ho ba walk-in? Gusto na nilang mabakunahan at para ma-fast track na nga. May ganito bang programa din dyan sa Mabalacat? At ano yung kailangan? Ano yung protocol naman? Kung sila ay tatanggap ng mga walk-in? Mga kaibigan, ito po magandang balita. Basta ho kayo ay may ID. Maaari ho kayong magsadya dito naman ho sa mega vaccination site sa loob ho ng malaking mall. Banggitin ko na siguro, Justin, makatulong. Itong SM Clark, na andyan ho itong walk-in vaccination site ng Mabalacat City na kailangan lang ho, mga kaibigan, pumunta ng mas maaga para at least makumpirma kung pang ilan kayo. Kasi kahit papaano, pinakikitunguhan din, Justin, na sa problema na magbubukas ka ng isang walk-in, ang tanong, ilan ba ang pwedeng ma-accommodate niyan? Pero so far, isa rin sa kanilang isinasaayos, Justin, kasabay nitong pagbubukas nito, yung numbering system para at least naman yung mga magtutungo doon, siguradong makatatanggap at yung kaya lang i-accommodate nitong kanilang mega vaccination site dito ho sa loob ng SM Clark. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos para sa iyong ulat. Mag-iingat ka. Ayan mga kabalen, doon pong kababayan o yung mga kabalen naging Mabalacat, din Mabalakenyo, ayun po yung naging takbo nung unang araw ng vaccination dyan ho sa mga edad, 12 hanggang 17. Paalala ho dun sa mga magulang o kaya dun sa mga guardian, iyakin ho na makakasama kayo once na nabakunahan na ang inyong mga, o babakunahan na ang inyong mga anak. At dun sa mga nangangailangan ho ng SPA, hindi ho yan spa. Baka isipin nila, isipin ni Choy Choy, nung pinupuntahan niyang spa. Special power of attorney ho yan. Yan ho pwedeng makuha ng libre dyan sa may Mabalacat City Hall. Kung kayo ho ay lalapit doon sa inyong barangay, makipag-coordinate lamang po daw kayo sa inyong barangay. At yung mga walk-in naman dyan sa SM Clark, kung meron kayong ID, tiyakin na mas maaga ho kayong makadalo upang sa gayon maiwasan din yung kumpulan ng mga tao na alam naman ho natin, isa yan sa mga pinagmumulan ng transmission ng COVID-19. Ayan, bago ho tayo mag-break, silipin naman namin ang lagay ng trapiko dito ho sa may habaan pa rin ng Jasa, pero ito ho intersection naman ng Lazatin Boulevard. Dito ho yan sa may flyover, yung Lazatin flyover kung tawagin. At ito ho nakikita ninyong kalsada, yung nasa gawing kanan. Yung mga papunta doon sa may pagkadulo-dulo doon, yan ho yung gawin ng Angeles City. Labas ho niyan yung St. Jude. Ito hong truck na lumiliko. Ayan, nakita ninyo. Yan po yung patungo naman ng Heroes Hall. Hanggang doon sa may paborito nating lugawan. Diyan sa may Santo Niño. Tapos kakaliwa ka dyan, dire-diretso ng Kapitolyo hanggang San Fernando. Ayan, maluwag pa rin ho ang lagay ng daloy ng trapiko dyan ho sa may Jose Abad Santos Avenue at intersection ho dyan sa may Lazatin Boulevard. Marami pa hong mahiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 3. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang ani at kita sa agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po.
In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at mga kabalen, mga karehiyon, kumusta ho kayo dyan? Kumusta ho ang inyong hapon? Gaya ng nabanggit ko, medyo mainit ho yung panahon ngayon. Make sure meron ho kayong tubig na maiinom. Keep yourself hydrated sa mga panahon na ito. Lalong-lalo na ho, alam naman natin, dapat lagi tayong malusog. Bago ho tayo magpatuloy, batiin lang ho natin itong isa sa mga tagapanood natin, si Sotero Macalino Aquino. Maya pagat panapon kay Kongan. Maya pagat panapon po at sana po tsuko kay masaleseng kabilian ngayon oras sa iti. At sige ho, tuloy-tuloy na tayo sa ating balitaan. Ito ho panahon na raw upang magkaroon ng regulasyon sa mga polisiya kaugnay ng substitution. Ayon ho yan sa Commission on Elections. Giit kasi ng COMELEC, ito'y upang hindi umano maabuso ang naturang proseso tuwing panahon ng halalan. Ano nga ba ang substitution at paano ito nakakaapekto dito sa ating paraan ng pagboto o pagdaraos ng eleksyon? Alamin ho natin sa ulat ni Rainiel Pawi. Sa isang online media briefing, sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na sa ilalim ng batas ay pinapayagan ng substitution ng mga election aspirant. Habang papalapit kasi ang November 15 na siyang deadline ng substitution, nagiging maingay ang hakbang ng ilang political party at mga kumakandidato. By definition, it cannot be abused precisely because the law allows it to be done. So again, I would question the use of the word abuse. However, it is clear that it is perhaps time to maybe add some regulations to this. Ang substitution ay ginawa para sa unforeseen circumstances gaya ng kung magkasakit, ma-disqualify o namatay ang kandidato. Maaari rin itong gamitin kung mag-withdraw ang isang kumakandidato, subalit kinakailangan ang papalit sa kanya ay mula sa kaparehong partido. Minsan ang sinabi ni former COMELEC Chief Sixto Brillantes na huwag itong abusuhin, bagay na kinatigan naman ni Jimenez. Maybe there is room for some legislative action to make sure that this cannot be used on a whim. Because the law has a very laudable concern. No? It's a very laudable goal. But unfortunately, it would seem that it is now possible to do this whimsically. And maybe there is time or maybe there is an opportunity to regulate the exercise of this right. Nagsimulang umugong ang usapin ng substitution na mag-withdraw para sa kanyang re-election bid si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Dito na lumabas ang spekulasyon na tatakbo ito sa pagkapangulo. Ayon kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda, posibleng tumakbong pangulo si Sara sa ilalim ng Lakas CMD Party, ang partido ni dating Pangulo, at Pampanga 2nd District Comebacking Representative Gloria Macapagal Arroyo. Subalit si PDP Laban Kusi Wing Vice Presidential Bet at Senator Bongo tila nagpahiwatig na may posibilidad din ng pagbabago sa kanilang lineup matapos ang naging hakbang ni Sara. Antayin nyo na lang po hanggang 15 kung ayaw nyo maniwala na kandidato ako sa Vice President. Kung merong pagbabago, sige. Kung sa tingin ninyo merong pagbabago, sige po, antayin nyo na lang po. Sa ilalim kasi ng substitution policy, kinakailangan ay may kandidatong papalitan mula sa isang partido. Dito napapasok ang konsepto ng withdrawal from candidacy. If she is going to substitute, then she will have to join a political party that already has a candidate. Kung sa ilalim ng Lakas CMD tatakbo si Mayor Sara bilang Pangulo, papalitan niya si Ana Capella Velasco. Matatanda ang 2015 nag-substitute din si Noy Davao City Mayor Rodrigo Duterte kay Interior Undersecretary Martin Dino upang tumakbo bilang Pangulo. Ito'y sa kabila ng paulit-ulit nitong pahayag na hindi siya tatakbo sa pinakamataas na posisyon ng bansa. Gaya ng kanyang ama, ilang beses na ring iginiit ni Mayor Sara ang kanyang kawalang interes sa pagtakbo sa isang national position at sinabing nais ipagpatuloy ang paglilingkod sa Davao City bago ito mag-withdraw ng kanyang kandidatura. Rainiel Pawid, CLTV News.
Ayan ho, mga karihyon, sa mga oras mong ito at nasa Balisin Island ho, si Mayor Sara Duterte para naman dumalo daw dun sa kaarawan ni Speaker Lord Alan Velasco. At titingnan ho natin kung ano yung magiging development kaugnay ho nitong balitang yan at yung kanilang magiging plano. Lalo na ho, alam naman ho natin, first presidential daughter at mayor ng Davao City, kung ano ho kanyang gagawin. Pero gaya nga ho ng nabanggit ni Rainiel, parang yung kanyang ama, meron naging ganong episode. So yan ho, tututukan natin dito sa CLTV News upang makita rin ninyo at maging updated din ho kayo sa magiging kahihinatnan nitong serye ng mga uusap-usapan, mga haka-haka dun sa substitution. Ito naman ho sa bayan o sa lungsod naman ng Angeles. Ito ho, mabuting balita para sa mga Angelenyo. Isang state-of-the-art medical facility ang nakatakdang itayo sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center. Ayon ho sa city government, aabot sa 100 milyong piso ang pondong inilaan para sa bagong gusali na naglalayong higit na mapabuti ang serbisyong pangkalusugan para ho sa mga ating kabalen dyan sa naturang lungsod. Silipin ho natin sa ulat na ito. Isang malaki at makabagong medical building ang nakatakdang itayo para sa Angelenyos. Nitong Miyerkules, pinangunahan ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. ang groundbreaking ceremony at laying of time capsule para sa itatayong 4 na palapag na gusali sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center o ang dating ospital ng Angeles o ONA. Oras na matapos ito, mas magandang pangkalusugang serbisyo raw ang asahang maibibigay sa mga Anghelenyo at kalapit na mga komunidad. Ayon kay Mayor Lazatin, naglaan ng 100 million pesos ang lokal na pamahalaan para sa state-of-the-art medical equipment ng ospital. Dream come true raw ito hindi lamang para sa kanya kundi maging sa kanyang yumaong ama na si dating Mayor Carmelo Tarzan Lazatin. Pangarap daw nilang mag-ama na makapagpagawa ng mas malaki at mas makabagong ospital para sa mga Anghelenyo. Maliban dito, ang city government ay bibili rin daw ng karagdagang dialysis machines upang tugunan ang pangangailangan ng kanilang mamamayan, lalo na ang mga nasa marginalized sector. Dagdag pa ni Lazatin, kasama ang kanyang kapatid na si Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lazatin, itutuloy daw nila ang pagpapabuti sa health services para sa Angelenyos. Ibinahagi ng alkalde na sa panahon ng pandemya, ang RLMMC ay nagbigay serbisyo hindi lamang sa mga residente ng syudad, kundi maging sa mga kalapit na bayan at syudad na nakikipaglaban sa COVID-19. Sa gitna ng pandemya, ang Angeles City Government ay isa sa local government unit sa bansa na naglunsad ng blended scheme vaccination programs, kabilang ang ronda bakuna sa barangay at sundo bakuna sa barangay kung saan inilalapit ang bakuna sa mga residente. Ang programang ito pinuri ng World Health Organization at sinabing dapat gawing modelo ang syudad ng ibang LGUs sa bansa. Samantala, naroon din sa groundbreaking ceremony si 1st District Representative Carmelo John Lazatin, Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, RLMMC Chief Dr. Froilan Canlas at Development Bank of the Philippines Executive Vice President Jose Gabino Di Mayuga. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan ho mga karihyon, at tumungo naman ho tayo dito sa isa pang balita. Ito, totoo ngang nagbibigay ng pag-asa para sa marami sa atin ang Pasko. At sa dami ho ng problema kinaharap natin ngayong panahon ng pandemya, ang makakita ng simbolo ng Kapaskuhan ay sadyang nakapagpapagaan ho ng ating kalooban. Gaya na lamang ho ng mga higanting Belen dyan sa lungsod ng Tarlac, kung saan nakilahok po sa paggawa at maging sa presentasyon yung mga tinatawag nating child at risk, mga homeless at mga inabandona na nasa pangangalaga ho ng Tarlac Lingap Center. Narito ho ang kanilang inspiring na kwento hatid sa atin ni Jennifer Salenga. Mahalaga sa mga bata ang socialization o pakikisalamuha sa kanilang paglaki. Pero buhat ng manalasa ang COVID-19, nawala ang pagkakataon na ito dahil kailangang manatili ng mga menor de edad sa kanilang tahanan upang maprotektahan sa banta ng nakamamatay na virus. Ang mga kabataan na nasa Tarlac Lingap Center o TLC, ramdam din ang epekto ng pandemya. Sa naturang Lingap Center, nanunuluyan ang mga batang nasa lansangan, mga inabandona at yung mga tinatawag na child at risk o kabataang 18 years old pababa na nakagawa ng antisocial activities.
as a child or youth po is talagang yung socialization po nila sa ibang tao is very helpful po kasi sa pag-grow ng isang tao yung social life po natin, di ba po? So, since nag-pandemic, bawal na po silang lumabas. Hindi po sila gaya ng ibang bata po sa barrio or sa ating lugar, sa community na may time na pwede silang lumabas, mga kapitbahay, ganyan. Sa amin po kasi totally na nasa loob po sila. Yun po yung nagiging parang nagkakaroon na ng boredom sa kanila, naboboring din sila sa loob, hindi sila makalabas. Kasi kami din po kasi may mga time na lumalabas kami every quarter for swimming, picnic sa labas, so lahat po yun nawala. At dahil mahalagang bahagi ng intervention at socialization ang pagkakaroon ng pagkakataon upang mag-enjoy, sa kauna-unahang pagkakataon sumali ang nasabing Lingap Center ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 sa Belenismo 2021. Ang Belenismo ay isang taunang patimpalak sa probinsya ng Tarlac na nagsimula noong 2007. Tampok dito ang paggawa ng iba't ibang interpretasyon ng Belen tuwing Kapaskuhan. Ang pagsali na ito ng TLC nagdala ng saya at tuwa sa mga batang kanilang kinukupkop. Ayon kay Charito Regalado, Head Social Worker ng Tarlac Lingap Center, pinaghandaan daw ito ng mga bata. Kaya naman sa pre-judging ng kanilang Belen, todo bigay at walang kapagurang nagsayaw ang mga bata. Ito po yung first time namin. Nakaka-pressure po kasi nanguwing Belenismo sa Tarlac is ang lalaki, ang bibigat po ng mga kalaban namin. Nakatulong siya in a way po na talagang nagkaroon ng unang-una po nag-enjoy yung mga bata po namin dahil may doon po sa judging po kasi is may time na sasayaw po kasi sila doon. Kasama po yung mga ibang staff. So, yun po yung nagbigay po ng kasiyahan sa kanila. Nagtulong-tulong ang mga staff ng center, sundalo at syempre mga bata sa pagbuo ng Belen. Hindi raw matatawaran ang saya ng mga bata sa kanilang partisipasyon sa paggawa ng Belen na ito. Kahit pa kasi taon-taon ang Belenismo sa lugar, hindi naman daw sila nagkakaroon ng pagkakataon na maikot ang Tarlac upang makitang isang mahalagang simbolo ng Pasko, ang mga Belen. Kahit po may Belenismo sa Tarlac Province is very madalang po na lumabas sila para makita yung mga Belen the entire province po. So, nung nakita nila, ito na, yung may Belen na dito, nasa tabi na lang natin yung Belen. So, lagi sila, enjoy po yung mga bata namin. Pasok na sa pre-judging ang Belen ng Tarlac Lingap Center kaya naman mas pinagaganda pa raw nila ito at mas pinaghahandaan pa ng mga bata ang kanilang performance para sa finals na gaganapin sa November 13. Kung papalarin, gagamitin daw ang mapapanalunang premyo sa improvement ng pasilidad na nagbibigay ng pag-aaruga, pagkalinga at pagmamahal sa mga bata. Jennifer Salenga, CLTV News. Paalam na ho ako sa inyo, pero kung nais ho ninyo magpatuloy itong ating balitaan, ayan, i-like and i-follow nyo lamang ho yung ating mga Facebook pages, Twitter, Instagram, YouTube at maging ang ating website na nakikita ho ninyo ngayon sa inyong mga screens at pwede rin hong mapanood nationwide itong mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at syempre ho dito sa Central Luzon sa ating 39 cable partners. Tuloy-tuloy din ho ang ating balitaan. Mamaya namang alas 6 kasama si Jennifer Salenga sa CLTV News. Kasama ho ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Karehiyon,